God is Friday, mga usaping dapat po nating pagtuunan ng pansin. Ito po ang issue at serbisyo. Hatid sa inyong lahat ng PTV Cordillera. Kailan kung turismo sa Pilipinas ang ating pag-uusapan, talaga namang binabalik-balikan po ng mga turista ang rehiyon Cordillera. Bukod kasi sa nakakamangha nitong kalikasan at tanawin, talaga namang napakayaman din po ng rehiyon sa natatangin nitong kultura at pagkakakilanlan. Ngayong hapon po, samahan nyo kaming tuklasin ng mga paksang tatalakayin natin kaugnay niyan. Pati na rin kung sino ang ahensyang makakasama natin ngayong hapon ng Biyernes. Panoorin po natin ito. Nasulyapan mo na ba ang Sea of Clouds sa Mount Pulag? Natikman ang Highland Coffee? O nakapagpabatok kay Apo Wang-od? Kung hindi mo pa nararanasan ng mga ito, find yourself in the Cordilleras. Madalas dinarayo ang rehiyon dahil sa malamig itong klima at magagandang tanawin. Ngunit higit pa diyan, itinatampok din ng iba't ibang probinsya ang kanilang mga tradisyonal na pagkain, kasuotan, sining at paraan ng pamumuhay. Kaya naman, nararanasan din ng mga bisita ang ating natatanging kultura. Sa pagdiriwang ng 39th Cordillera Month, samahan niyo kaming tuklasin kung paano pinalakas ng Department of Tourism Cordillera ang turismo sa pamamagitan ng mga aktibidad at programa mula sa Best Tourism Village at Slow Food Movement hanggang sa experiential at community-based tourism. Sa kabilang banda, himayin din natin ang mga isyong kinakaharap ng sektor ng turismo tulad ng komodifikasyon ng kultura, cultural appropriation at design piracy sa mga tradisyonal na produkto. Subaybayan ang makabuluhang talakayan ngayong Biyernes kasama ang Department of Tourism Cordillera, Charlie Dolphin sa isyo at serbisyo. Hashtag Department of Tourism Cordillera sa IAS po tayo mga kailyan. Ngayong hapon nga mga ka-issue, ikinagagalak natin makasama po ang isa sa mga pinakamasipag na regional director dito po sa rehiyon Cordillera. Wala pong iba kundi si Director Jovi Ganongan. Magandang hapon, Director Jovi. Kumusta kayo ngayong hapon, ma'am? Magandang hapon din sa iyo first, no? At saka sa mga nanonood sa atin ngayon, hapon na ito, nagagalak kami na kami inimbitahan naman ninyo dito para makapagbigay impormasyon tungkol sa tourism ng Cordillera. Yun naman. It's been a while, ma'am. Medyo naging busy kayo nung huling inaanyayahan namin kayo. So, nagkaroon kayo ng ibang representative dito sa ating programa. Okay naman. Ready na kayo, ma'am? Opo, sige. Yun naman. Isahan na natin ang diskusyon. Yan na. Kaugnay po ng paggunita ng Cordillera Month, RD Jovi, mayroon kayong campaign na Find Yourself in the Cordilleras. Ano pong tourist attraction at tourism activities ang natin yung i-promote mula po sa iba't ibang probinsya kaugnay po nito? Alam mo, yung Find Yourself in the Cordilleras ay matatawag natin na tourism tagline natin sa Cordillera. No? At ito ay nagsusulong ng tinatawag natin na mindful travel or meron tayong tinatawag din na reflective tourism. Na kung saan ang mga turista ay hinihikayat na pumunta dito para ma-experience naman din nila yung ating culture, yung ating heritage, yung ating nature, Yes, ang ating creative tourism, gastronomy, at lahat ng pwede nating ipakita. No? At hindi lang sila pupunta dito para mag-picture taking o kaya para mamasyal, kundi reflective. Yung ibig sabihin, kung pupunta ka sa nature, you reflect on conservation. Yun diba? naman. Kung cultural tourism naman ang activities mo, ay kailangan ding magkaroon ka ng learning, no? And then respect for the culture and heritage of the area. Yun naman. So lahat ng probinsya ng Cordillera ay na mayroong offers or may mga tourism attractions na nakaangkla doon sa ating mga tourism products na na-mention ko, na culture, nature, heritage, adventure, sports, pwede din, ay pinopromote natin under the tagline, Find Yourself in the Cordilleras. At kasama na rin yung national campaign natin na
love the Philippines. Yun naman. Okay, Yes. nakikita ko nga sa damit ng inyong kasama, ma'am. Napakaganda niyan. Ginagawa rin ba natin sa Cordillera, RD, yung experimental tourism? Kung ginagawa man, can you give us an example at paano nito napapalawak ang kaalaman ng mga turista tungkol sa ating kultura at tradisyon dito sa ating rehiyon? Ang tawag dyan ay experiential tourism. No? Okay. Parang from yung popular na gawain ng mga turista noon, yung sightseeing, no? Yung Yes parang po. pupunta ka to see, ito naman ay to learn, to experience it yourself. Halimbawa, yung cultural tourism, no? Yes po. Paano ka makapagbigay ng experiential tourism sa culture, no? So by not being a passive participant, kundi maging active participant ka. So you can join in the festivals, no? Or you can learn culture by learning the dance. Ganon. And then yung crafts making din, like pottery, mga ganyan. So you can engage with these activities in the destination. Tapos, marami pang iba, no? Katulad ng kung gastronomy tourism naman, you can also engage in cooking activities, no? Learning yung traditional way of cooking, yung ating paano ba ginagawang itag, halimbawa, at yung ating mga traditional na mga ipinagmamalaki natin, yung Yes po. paggawa ng wine, ganon. Yes, ma'am. And others, no? Yung paghahabi, kasi ito sa mga activities na pinopromote natin under cultural tourism. Sikat yan sa atin. Oo, yung Weaving. paghahabi, no? Opo. So, paano rin? So, ito yung mga workshops on these activities are under what we call experiential tourism. Para nga, masabi natin na talagang find yourself in the Cordilleras, you have learned something. At meron kang may pagmamalaki na, for instance, nag-visit ka sa isang destination, hindi mo may pagmamalaki ka, sabihin mo na, I learned something new. Diba? Okay. Yes, so ganun ang experiential. May experience ka doon sa lugar na yon. Kumain ka, meron kang natutunan, and so on and so forth. RD, ano naman po itong community-based tourism at paano po ito naiiba sa experiential tourism? Ganito yan, no? Pag community-based tourism kasi, ito ay managed and operated by the community themselves na tourism. Okay. So yung mga activities doon, sila mismo ang nagplaplano, sila mismo ang nagdedesisyon kung ano ang pupwede nilang mai-offer sa mga bisita natin o mga turista natin, community-based tourism, at sila ay nagpo-promote ng culture, ng environmental protection, and other unique offers within the community. At pwede rin na experiential ang i-offer nila. Kasi yung experiential, yun yung activities Yes yung po. activities. So it can be under community-based tourism. Although, hindi siya exclusive. Ang experiential tourism, hindi siya exclusive lang na community-based tourism. Yun naman. Kasi pwede mo rin namang gawin yan sa mga other enterprises na hindi community-based. Like for instance, pupunta ka sa isang restaurant or a cafe, no? Bago ka magkape, halimbawa, and then you also learn about yung barista appreciation. Yung mga ganun. So, experiential din yon. Matututo ka rin kung paano gumawa ng kape or matututo ka kung ano bang mga klase ng mga kape ang sinaserve dun sa restaurant na yon or sa cafe na yon. Yes, ma'am. Experiential tourism din yon. So, anything that you do na nagbibigay sa iyo ng karanasan. No, karanasan kasi experience, 'di ba? Karanasan para you can learn something and you can appreciate the destination na pinuntahan mo, at kung ma-appreciate at the same time magkaroon ka ng meaningful na experience or meaningful na travel. Yes po. So, yun, pwede within a community-based tourism or within a community or in an urban area. Pwede rin naman na experiential tourism. So, there is no comparison. Actually, it is something, yung isa ay konsepto ng turismo, yung isa naman ay isang strategy para makapag-engganyo ka
more visitors, no? At para maisulong talaga kung ano yung quality experience, no? Yun naman. At yun na, syempre, ite-treasure mo yon ng habang buhay. Correct. Kasi Yun. pupunta ka sa isang lugar, tapos kakain ka rin naman pala halimbawa pagkain, no? Kakain ka ng pagkain na dati mong kinakain kung saan ka nang galing, walang ano doon, Walang kaibahan, walang kaibahan, pagbabago. walang Yun. pagbabago. So, ganun yun. Okay, Director, inilunsad din po ng inyong agency itong Search for Best Tourism Village ngayong taon. Sa kasalukuyan na RD Jovi, ano po na ang updates ng kompetisyong ito? Alam mo, natutuwa tayo dahil ito every year nating programa, no, yung Search for the Best Tourism Yes po. Village, no. Ito ay sinusulong niya ang community-based tourism, no. At this year, meron tayong na-identify Yes, na ma'am. 17 Okay. na tourism villages across the different... Ngayong taon lang yan, ma'am? Ngayong taon Okay. lang ito. So, ang ginawa natin ay nagkaroon na tayo ng assessment. So, umikot na tayo at in-evaluate natin itong mga tourism villages na ito at nagkaroon na tayo ng top 10. So, okay. meron na tayong piniling top 10 na kung saan sila yung kwalipikado talaga at they were able to meet the criteria, no, of selection. Okay, ma'am. So the next stage would really be to already get yung ating mga final judges to go around again and to evaluate these top 10 destinations para magkaroon tayo ng best, no? Tourism yung best village. tourism village. Yun naman. Okay, So, ma'am, kaugnay yan. Ano yung mga basehan po ninyo upang matawag na tourism village ang isang lugar at ano yung mga pamantayan naman ninyo para itanghal na panalo ng best tourism village ang isang partikular na lugar? Ang tourism village, ang definition natin ay naka-anchor din sa definition ng UN or United Nations Tourism. Okay. No? So, ito ang mga communities, actually, ang villages or communities within a rural area na kung saan meron silang mga unique tourist attractions na culture and heritage. Yes, ma'am. Meron ding pagpapahalaga sa environment. Meron Number silang one mga yan dapat. meron silang mga programa na isinusulong ang waste management, Okay. mga ganon. And then of course, meron ding may kabuhayan din sa Kailangan din yan para kumita sila. Yes, yeah, may Okay. potential na pwede nilang magawa para kumita pa, no, through tourism. So, yun ang tourism village. Okay. No? Now, ang criteria natin for the search ay kailangan quality yung produkto, products and services, no? May willingness din sila na gumawa ng sarili nilang tourism management plan or Okay. development plan na para makita natin na ang destination ay ready at willing, no? So meron tinatawag na destination management, Okay. management capacity, no? And others, no? So ang importante dito ay willingness at yung readiness at yung meron din naman silang may pagmamalaki sa lugar na ito. So, Kasama rin ba yun dyan, ang ma'am, yung tinitingnan natin. nagkakaroon siya or nakakapag-produce sila ng sarili nilang produkto na matatawag na talagang galing sa kanila? Unique. Yun nga yung Okay. sinasabi natin. Unique na sa kanila talaga na matatagpuan doon. Kasi it will motivate yung mga bisita na pumunta doon kasi may kakaiba naman na pwedeng mabili doon or pwedeng makain doon when we talk of gastronomy, no? At may mga celebrations din naman sila na nagsusulong ng kultura. So, pwede rin sila may mga festivities, no? Yes po. Within the community, no? And others, no? So, at merong nagcha-champion. Yun Importante yun. Kasi kahit na isusulong natin ang turismo sa isang lugar, Yes, kung ma'am. walang nagcha-champion, walang mga leaders, or walang mga active members of the community who are willing to do the job, no, hindi magiging successful ang tourism. So, yun ang tinitingnan natin sa judging, sa pag-evaluate ng mga tourism villages na ito, no? At
magbibigay tayo ng mga awards, no? Of course. Yeah, pagkatapos na ma-determine natin kung sino-sino yung mga nanalo, mabibigyan natin sila ng mga awards towards the end of the year. Usually, ginagawa natin ito sa September, yung celebration ng ating Tourism Month or Tourism Day. No? Okay, yeah. World Tourism Day, which is September 27. Yes, ma'am. Bukod sa tourism attraction na RD Jovi, parte rin po ng ating identidad ang mga traditional na pagkain. Kaugnay niyan, anong slow food movement dito sa rehiyon natin? And ano-anong community dito sa Cordillera ang recognized bilang slow food community at ano ang papel na ginagampanan nila sa pagpapalakas ng ating tourism sector? Alam mo, natutuwa tayo dahil parang nagkaroon na nga talaga ng awareness on slow food, no? Parang hindi natin naririnig yan in the Dati, past, opo. no? Parang pagkain traditional lang ang alam natin, pero meron palang slow food. At meron palang slow food movement. Oo. Itong slow food movement actually ay para siyang samahan. International ito, samahan na napaibabaw sa tinatawag na Slow Food International. Okay. Meron ito ay based ito sa Italy, Slow Food International. Ito ay advocates ng sustainable food. At ang definition nila ng sustainable food ay good food. Good food dahil flavorful naman siya. Flavorful, hindi yung pagkain lang na wala namang lasa. Oh, basta-basta lang. Yeah, so good. So, ang isa na parang philosophy under slow food ay clean food. Clean food siya. Dapat lang. Dahil hindi siya nahaluan ng mga chemical, mga GMO, mga ganon. So, it is good for your body also, no? Good for your health. Yes. So, it's clean. It's clean. And then, at the same time, fair food siya. Fair food. Bakit siya fair food? Dahil kung bibilihin mo man ito kasi pwedeng pagkain na hindi pa siya na process. Limbawa kung rice man 'yan o kaya katulad ng isang community natin na ang offer talaga nila ay yung mga heirloom rice. Ito ba ay yung isa, yung fair food, ang pricing ba niya for the consumers ay fair. At yung pricing ba nila ay fair din sa farmers. Hindi sila nadehado sa price. At hindi rin nadehado yung consumers. So, it's fair food. So, again, slow food is clean food, good food, clean food, and fair food. At we are very proud na meron tayong slow food communities dito sa Cordillera. Saan naman? Oo. Ito ay sa Pasil Slow Food Community sa Kalinga. Actually, sila yung kauna-unahan dito sa Pilipinas. Yes po. No? 2018. They are already recognized by the Slow Food International. No? At tayo naman ay sinusuportahan natin itong community na ito dahil nga sinusulong nga natin ang gastronomy tourism, 'di ba? Food is a part and parcel of tourism travel, and it also defines your experience in the destination, no? At meron din tayo dito sa Benguet, bago lang, Saan yan, 2025. Ito naman yung Ladiyang. Yung dito sa may Marcos Highway. Ladiyang Haven, no? So, a group of farmers ito. Meron silang mga farms dito sa Tuba, Benguet. Yes po. At they are also advocating slow food, no? At sila ay laging kasama sa mga programa natin. Kasi Yun kasama yan sa tinatawag natin na sustainable tourism. Nagpo-promote ka ng mga offers na kung saan ay hindi siya labag sa environment, no? Kasi kahit their way of farming is not also yung destructive to the environment. Napakaganda ng lugar na yan dyan sa may Marcos Highway sa Tuba kasi talagang nasusustain pa nila pati yung napakagandang ilog nila doon. Okay, with all these tourism activities, RD, and programs, paano sinisiguro ng inyong ahensya na balanse ang tourism promotion at cultural preservation? Alam mo, ang tourism, cultural tourism, if done right, is actually a strategy for cultural preservation. Bakit kamo? Tingnan mo, yung mga festivals natin. We live in the modern world, di ba? Yes po. It's not every day that you are able to witness an authentic culture. No? So, through tourism, na ilalabas itong mga kultura na ito. Tingnan mo, sa mga festivals natin, naka-attire tayo ng mga authentic talaga na
mga Atars, yung mga ethnic Atars natin, ng different tribes of the Cordillera, no? So, Sariling atin. oo, at saka naipapalabas natin ang tradisyon, yung mga ginagawa ng mga kanununuan natin. So, in a way, through the tourism, which is the platform, naso-showcase ito at kaya na iprepreserba ito. So, Okay. ito ay isa lang ito, no? Aside from, of course, yung museum, syempre, kung yung museum na iprepreserbe ang kultura doon. Pero yung mga activities natin sa tourism, halimbawa sa community-based tourism, gusto natin ilabas din nila yung sarili nilang kultura. Yes. Hindi yung kultura na Western, hindi yung kultura na modern, kundi yung sarili nating identity. May mga communities tayo na sometimes nawala na dahil nga of the influence ng ating modern society. Yes po. Parang But- pinabayaan yung sa kanila. Oo, pinabayaan Okay. yun sa kanila. Pero dahil sa turismo, may nailalabas yan. Kasi yung kultura na yun ang gustong maranasan ng isang bisita o yung isang turista. No? So, it is true tourism that cultural tourism promotion that we are actually preserving culture but done right. Kaya kailangan nga ang isang destination ay ready. So kailangan meron ding mga guidelines. Okay. Guidelines on the respect for culture. May guidelines on carrying capacity. Yes, ma'am. Yun sa mga dahil kung wala ang mga ito, pwedeng magkamali, pwedeng maging failure yung cultural tourism promotion or cultural tourism development mo. Okay. So, yun, ine-engganyo natin ang mga tourism managers or destination managers. Ito ang mga local government units, yung mga barangay captains, yung mga may-ari ng mga properties na magkaroon sila ng mga sarili nilang guidelines para mapanatili na ang kultura ay culture will be respected and culture will be preserved. In short, para hindi ma-mismanage. Oh, so para hindi ma-mismanage. Yun naman. Tama. Maraming salamat, Ma'am Jovi, sa inyong mga pagpapaliwanag. You're Mga right. ka-issue, anong mga programa pa kaya ang ipinapatupad ng Department of Tourism Cordillera upang patuloy na hikayatin ang mga turista na mamasyal sa ating rehiyon? Abangan yan sa pagbabalik ng Issue at Serbisyo. Indarmi naging karulaan ken napapala akas pasama. Ini Cordillera, Ilocanja, Cavite, Intero, ang Pagilian. Napupuno iti impormasyon, istorya, kapadasan, ken napipintas ang pakasaritaan. Nakatutok ti sububukal a puwersa ti PTV Cordillera News Team. Para iti umno, husto ken alisto adaman, da kami ti mapagtiara, Lunes aging Biyernes, agrugi alas 4 iti manem, daytoy ti Kangunaan Adaman. Dito'y laen PTV. Mga kailan, nagbabalik po ang Issue at Serbisyo, hashtag Department of Tourism Cordillera sa IAS pa rin po tayo mga ka-issue at tuloy-tuloy lang ating talakayan kasama siyempre ang ating Regional Director ng Department of Tourism, none other than Ma'am Jovita or Ma'am Jovi Ganongan. Yan naman. At syempre, kasama na rin natin dito sa ating studio si Ma'am Lorraine Mamisaw, ang kasama ni Ma'am RD na nagpunta dito sa ating station ngayong hapon. Okay, kumusta ka na ma'am? Okay ka pa rin? Okay naman po tayo. Sige Yun lang, naman. marami pa tayong pag-uusapan. Maraming bala. Okay. RD, nabalitaan po namin na meron kayong bagong campaign which is Discover More to Love. Maaari niyo bang ipaliwanag kung ano po ang campaign na ito, RD Jovi? Alam mo, natutuwa tayo dahil meron tayong bagong, by the way, no, bagong secretary ng Department of Tourism. Yes At po. ito ay si Secretary Dita Angara Matay. No? Okay. At isa sa mga naging bagong programa ng Department of Tourism ay yung Discover More to Love. Ito naman ay hindi siya bagong slogan, kundi kasama rin siya under the umbrella tourism brand, which is the Love the Philippines Okay. campaign. Oh. Ang domestic tourism or ay talagang iyan ang backbone ng turismo natin. No?
So, hinihikayat natin lahat ng Pilipino. So, this is a domestic tourism Okay campaign actually na mag-travel all over the Philippines and discover more to love. Kasi, hindi lang yung mga the usual destinations na kilala natin. Hindi lang siguro beach, yung Boracay, hindi lang siguro yung mga surfing, Siargao, diving. But there are many other destinations na po pwede ring puntahan ng mga Pilipino. Yes, ma'am. Kasama ang Cordillera dyan, no? Siyempre. Sinusulong natin yung mountain tourism actually, no? Kasi pag lumabas ka sa Pilipinas, ang akala lang nila ay beach lang ang Pilipinas. But we also have beautiful mountains, no? And at you know, yung campaign na ito ay kino-consider kasi niya yung lean season. Yung halimbawa, okay. di pa tag-ulan Yes, ma'am. ang Pilipinas ngayon. So, from June, ngayon July na tayo, from June to September or actually November kasi ibang areas ng Philippines, ano pa rin, maulan pa rin. So, merong konsepto na hindi ka na nakakapag-travel kasi hindi na quality ang travel if it's raining. Tama, no? tama po. And so, sinusulong ng Department of Tourism na there are still other activities that you can do during the lean season. You know, may mga quality experiences ka pa rin na pwedeng Isagawa. may isagawa, no? So yung campaign na ito, no? So ang ginagawa natin ngayon ay kumukuha tayo ng mga promotions or promotional offers ng Okay. mga hotels natin, yung mga discounted rainy season Packages. rates, Okay, ma'am. packages, no? Even yung mga tour operators natin, kung may mga packages sila for the lean season, Yes, ma'am. na discounted, ay i-promote natin together. So, we have created a platform, yung Discover More to Love website, na kung saan lahat ng mga tour packages all over the Philippines na bago, discounted, naka-promo, ay isusupport natin, ipropromote natin para lahat ng Pilipino ay magkaroon ng option to travel. No? Like for instance, dito sa Baguio City, ginagawa na rin natin yung kampanya natin under this Discover More to Love campaign. Meron tayong Cozy Up in Baguio campaign. Okay, no? ma'am. Kung saan, hindi ka lang kung hindi ka man makapunta sa mga parks, yung mga public spaces or yung mga open outdoor tourism attractions, you can also enjoy indoor activities in Baguio. For instance, you can visit museums. Yes po. You can enjoy yung participating or attending concerts, no, indoor concerts, yung mga hotels natin na nagkakaroon din ng mga indoor events, no? And Cozy Up, in other words, you're not just here na mamasyal lang, kundi to rest. To rest. Or maybe sleep in a hotel. Or in any accommodation establishment. And then Cozy Up. In a far place, no? Kasi masarap naman matulog, no? Kasi ngayon, ang problema natin, karamihan, yung mental health, no? Yes po, ma'am. And you only need to rest. And Cozy Up in Baguio is our campaign. At pwede ka rin namang lumabas under the rain for as long as safe ito, no? Like, Opo. you know, mahilig tayo sa mga dressing up, no? Yung mag-boots tayo. Where else in the country can you be able to wear boots, no? Siyempre, dito lang Dito lang sa Baguio pag umuulan. Yes, And ma'am. then, mag-umbrella ka or what, maglakad ka dyan, naka-OOTD ka. Yun. Para ka naka-winter in the Philippines. Tama. So, that's part of the campaign also here in Baguio. Or, snuggle, or, syempre, enjoy also the fog. Yes, the mist, tama yan, ma'am. the Yan sa rain. sasabihin ko There eh. is a different air in the rain. Diba? Ang gandang kumuha ng mga photos dyan. Tama. Nagiging uso ngayon dito sa Baguio yan. Diba? Yung mga misty, very mga Yes. silver. Ang magandang mga activities yan. And ito, ine-encourage natin itong mga partners natin sa tourism industry na gumawa ng mga creative events. Gumawa ng mga pakulo para maengganyo pa rin natin ang turista na pumunta pa rin sa ating lugar kahit tinatawag na lean season. Although hindi naman
everyday umuulan. Opo. May mga days din na talagang continuous naman na magandang panahon. No? And enjoy the weather in Baguio. All over the Philippines, yung Discover More to Love is really a campaign para ang Pilipino ay magbigay tayo sa mga kapwa Pilipino natin ng affordable travel. Okay. Kasi ang reklamo ngayon, yung Opo. sinabi mo, mahal namang magbiyahe, no? But kaya nga discounted ang mga ito, parang 15% and above ng mga promo fares ang ibibigay ng ating mga partners sa tourism industry sa lahat ng Pilipino para lang maengganyo silang mag-travel all over the Philippines because there is more to discover. Yun There is more to you have to discover more to love, no? Marami diyan, no? You just have to really look into into it, no? Search and you will find, ika nga. Tama. Diba? Sige. At patok na patok yan dito sa atin ngayon. Oo. Yan. Marami pa tayong pwedeng puntahan sa Pilipinas at napakaganda ng Pilipinas in general. And of course, tayo sa Cordillera, diba? Oo naman. I'm sure Sobra. marami ring mga taga-Cordilleras, hindi pa niya nakikita ang rice terraces ng Ifugao. Hindi pa sila nakaakyat sa mga bundok nating magaganda, spectacular views. Along the Halsema Highway, it's still a very good experience. Sa no? highest point na lang doon. Highest point na Grabe. lang, ma-amaze ka na Tama. sa beauty, no? Okay. So, Ma'am, ito bago sa akin to eh. Sa ilalim naman po ng DURE Farm Tourism Development Project, anong mga aktibidad ang isinasagawa po ng inyong ahensya upang mapalakas ang farm tourism sa rehiyon? Anong farm tourism destinations and activities ang maaring tangkilikin ng mga turista dito? Pero bago po siguro yun, ma'am, ano itong DURE project na ito? yes. Ang DURE, special project kasi ito under the Korean government na meron tayong na-identify na tourism or farm tourism areas in the Cordillera at pumili sila ng isang farm tourism area na kung saan pwede silang magbigay ng assistance. Okay. So, special program or special project lang ito na ang layon niya ay product development. So, at ang na-identify nga for this year, we hope na in the next years, makakuha pa rin tayo ng assistance from the Korean government, no? Through the Philippine-Korea Cooperation Program, no? So, product development, in other words, kung farm yan, ano pang mga pwedeng innovations or creative activities ang pwedeng gawin sa isang lugar na yan para ma-expand again yung tourism experience. So Yun naman. hindi lang siya halimbawa, example no kasi La Trinidad yung Ladiyang I'm sorry, Atuba. Shilan is the identified project for the DURE farm tourism, no? So syempre i-connect natin siya sa mga other farm destinations like halimbawa yung sa strawberry farm, no? Example lang ito ng Yes, product ma'am. development eh. Kasi ngayon ang activity halimbawa pag pumunta ka ng strawberry farm, picking. Opo. Pero let's create and help the community come up with other activities such as siguro after picking, you bring them to an area where they can be able to strawberry buffet. Okay, For yun instance, naman. so you can eat all you can strawberry. So not just the fruits, but the byproducts of strawberry. Strawberries, It can be okay. cakes, it can be bread, or it can be juices, jam, etc. So, and then connect it with other farms that offer coffee experience. So, yun ang pwedeng gagawin under the DURE project. At maglalagay din ng mga, at magpapatraining din ng kung sino ang pwedeng mag-manage ng ganong klaseng curated, ang tawag natin ay curated experiences. Again, this is under our yung objective natin na magbigay ng quality experiences kasi marami tayong attractions pero kulang ng innovation, Yun kulang naman. ng creative mind para mas mapalawak pa yung experience, hindi lang picking. Okay. So and other things like for instance, aakyat ka ng
Mount, ano na nga ba yung mountain sa La Trinidad? Ano siya, yung may, okay. Sa may Mount sa- Calugong. Mount Calugong, halimbawa, hindi ka lang climbing, hindi ka lang magpa-picture doon, kundi magkaroon ka rin ng coffee experience Yun naman. in the morning, like a sunset or a sunrise experience with a coffee talk, Or with a breakfast coffee in bed, talk, pwede rin. or breakfast, or perhaps you can have a horse ride up the Mount Calugong, and then may breakfast na naka-prepare na for you, and then highlight is the coffee. So things like that. So ang tawag natin dito ay product development. And this we can be assisted through this project. Kasi when you do product development, kailangan mo ng pondo. Yun lang. So, kailangan mo ng pondo kasi magpapatraining ka Opo. pa. Sino ang gagawan yan? Paano yung table arrangement? And et cetera. And this, maganda itong benchmark for other destinations outside of Benguet or outside of the Dure project identified site. No? Pwede rin gawin yan sa Kalinga, pwede rin gawin yan sa Mountain Province and other areas in the Cordillera. So curated experiences to enhance yung farm tourism experience. Kasi ang hina-highlight mo dito ay produce strawberry produce, coffee produce, pwede rin sa flower garden. Magkaroon sila ng workshop on flower arrangement, things like that, or anything. Pwede siguro silang magkaroon ng workshop on how to make flower perfume, mga ganon. So again, parang top up. Parang Yun top naman. up experiences, parang over and above what you see or beyond what you see. There are a lot of things that you can do Yun to naman. enhance yung experience na ganon. So, Tama. so yung tanong mo, yung sumunod na tanong mo ay ano-anong mga farms, ano? Marami. Kasi ito rin ang isa sa mga sinusulong natin, farm tourism. Of course, Benguet, marami na talaga. May mga Nabanggit niyo na kanina yung Silan. Ano pa yung ibang lugar, ma'am? Silan, meron din tayong mga accredited. Nag-accredit din tayong mga tourism farms May Cosmic, yan yung Lily of the Valley, yung mga ganon. And then farther, may Atok Gardens, no? So yung Northern Blossoms, meron din yung isang farm sa tabi niya, yung Height Place. And then Mountain Province, yung Sagada Coffee Farm, yung ating marami pa, yung Layug Farm. And even in Ifugao, no, you know, the rice terraces in itself is a farm tourism. So, kasi may mga festivities tayo dyan on farming, di ba? Yung tradition natin, may mga post-harvest celebration, yung planting Season celebration, festivals natin. May punok nga tayo this August. Yes po. Magandang experience, punno. Yes, so these are the places that you can experience farm tourism. At ang maganda dyan, kung saan sinasagawa yung aktibidad, lalo namang na-promote yung kanilang produced product, yung mga produkto talaga nila doon. Oo, kasi dapat naka-highlight. Yun. Naka-highlight ang produkto nila. Kasi nga, iisipin mo, bakit mo ginagawa ang farm tourism? Gusto mong tulungan ng farmers. Tama. So, hindi lang yung coffee na ibebenta nila na hindi pa na-process, kundi yung byproducts din or rice varieties then na pwede mong these are ang tawag dyan is high-value crops. Okay, ma'am. Yun naman. Okay. So, dumako naman tayo, RD Jovi, sa kabubukas lang na Heritage Hub dito sa Baguio City. Sino po ang mga maaaring maging kabilang sa hub na ito and ano ang layunin nito? Oo. Napunta ba kayo? This is actually a public space, no, within the perimeter of the Department of Tourism. Yes, no? ma'am. So, sabi ko nga, kung may mga areas tayo na space, then we might as well convert them into spaces na open for our artists and yung mga artisans, no? So we have opened up a space in the office. At we also have a gallery. We have a weaving gallery na pwedeng magamit yung space na yon for exhibitions. Yes, ma'am. For small selling or trade fairs din, no? And ano pa ang pwedeng magawa doon?
events that for art expressions, any activity na ilalabas yung creativity ng taga Baguio at ng taga Cordillera. Yes, ma'am. No? So ito ay i-support natin sa Baguio City as a creative city kasi nga isa sa mga requirements for a creative city ay dapat maraming public spaces for creative expression. So kaya nga yung Art in the Park din natin, Yes po. public space yan. So sinusulong natin ang pagbibigay sa kanila ng venue for that. And not just that, but if we have other spaces to offer for our artists, then let us do it and let us support them through the provision of such venues. So yung DOT is an open creative and art hub or cultural hub. Yun naman, okay. Dire-diretso tayo, Ma'am Jovi. Sa kultura po ng Cordillera, itong mga habi, ukit at instrumento gaya po ng gangsa ay hindi lang basta dekorasyon. May mga sagradong ritual at kwento po sa likod ng mga ito. Paano po sinisiguro ng Department of Tourism na ang mga turistang bibisita rito ay ma-educate sa totoong konteksto ng ating kultura upang sa ganon maiwasan po ang cultural misappropriation? Or cultural appropriation, yun ang sinusulong natin. Dapat may story. Lahat ng bagay may istorya. Hindi pwedeng display lamang. Okay. It's not for, hindi lang, halimbawa, even yung pagsusuot natin ng ating cultural attire. Yes po. Meron ding proper way of doing it. Maraming na babash dahil dyan. Kaya ang gusto natin, ma-educate ang ating turista. Kaya Okay. tayo, may mga trainings tayo for our tour guides. Yes, ma'am. On cultural appropriation, on cultural respect, on cultural sensitivity. Kaya maganda kung ang isang turista ay may tour guide para magkaroon ng interpretation. Hindi lang titingnan niya, sarili niya ng interpretation. Ay, maganda ito, Nagtataka siya, bilog. ano to? Okay. Ito, bilog na gangsa. So, you will just play it na parang akala mo ordinary instrument lang, no? But there is no interpretation. So, Okay. without a guide, walang interpretation. But of course, dapat sa mga exhibitions or kung may mga showroom man na kung saan ang mga ito ay nakadisplay, magkaroon dapat ng mga signages na kung saan nakalagay yung kwento Okay. ng bawat instrumento or kung ano man yung mga artifacts na nandun sa lugar na yun, no, which we have in our gallery, no. Yes, So actually even those who are yung mga women in the weaving communities, nakalagay din kung sino sila. Yes po. Ganun yung stories about the materials, ganon. So nakalagay sa QR code. Kaya, kasi digital, na tayo, we are in the digital world. Okay. So, you don't really need to put the whole text kasi minsan di nila binabasa, no? Tama. Or kahit mga simple descriptions lang is enough, but you can put a QR code that will give you a full, comprehensive information about the artifact or about the cultural object na Okay. nakikita mo. So, Yun naman. ganun ang ating turismo. Kailangan kompleto, tama ang impormasyon na ibinibigay natin sa ating mga turista. Okay. Paano pinoprotektahan, ma'am, ng inyong agency ang ating mga exhibitors laban naman sa design piracy o itong pangungopya ng kanilang mga likha, lalo na't dumarami na nga yung mga counterfeit or imitation products na machine-made? Oo nga, no? That's a very sad, very sad Nakakalungkot talaga fact yan. din talaga yan kasi parang it's giving unfair competition Tama. sa ating mga yung mga legitimate or yung mga authentic na gumagawa ng mga crafts, no? Although hindi ito sakop ng Department of Tourism, no, Okay. kasi ito nasa IPO yan, yung Intellectual Property Office. Yes, I think ma'am. that's under the Department of Trade and Industry, no? Pero sa ating mga programa, halimbawa yung mga tourism fairs or tourism promotional expositions na sinasalihan ng Department of Tourism, sinisiguro natin na ang ating mga isinasama ay legitimate at authentic ang mga produkto. Okay, At ma'am. we also
recommend or parang encourage them to get yung IPO trademark, no? Para hindi sila mapirate. No? Okay, yun naman. So, yun naman. We have to cooperate with other line agencies para we support also their program. No? So, we are against piracy. Yun naman. Mga ka-issue, tutukan po sa aming pagbabalik ang mga inisyatibo po ng Department of Tourism Cordillera upang masiguro naman ang kalidad at inklusibong serbisyo po ng tourism workers dito sa ating rehiyon. Huwag po kayong maglilipat ng channel dahil magbabalik pa ang Issue at serbisyo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Muli pong nagbabalik ang issue at serbisyo mga kailyan. Hashtag Department of Tourism Cordillera sa IAS pa rin po tayo. At syempre kasama pa rin natin si Regional Director Jovi Ganongan ng Department of Tourism Cordillera. And don't forget to like our official Facebook page at PTV Cordillera and subscribe to our YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated po on our episodes na inyong napapanood tuwing Biyernes po ng hapon. At syempre kasama pa rin natin dito sa ating studio, si Miss Lorraine Mamisaw, ang kasama naman ng ating buting regional director. Nasa huling segment na tayo, RD Jovi, at nag-i-enjoy ako sa mga nalalaman ko sa inyo ngayon. Okay, tuloy-tuloy na tayo. Paano nakakatulong ang Filipino Brand of Excellence Training sa pagpapabuti po ng serbisyo ng tourism stakeholders dito sa ating rehiyon? Oo. Alam mo, itong Filipino Brand of Service Excellence ay isang flagship program din ng Department of Tourism. So, ang objective dito ay mabigyan ng training ang ating lahat ng nasa frontline or Okay. yung manpower in the tourism industry. And we have even extended, hindi lang manpower of the tourism industry, mga empleyado ng hotels, yung mga travel agencies natin or mga tour guides natin. We're also training government employees o mga kapulisan natin. Right now, we have 3 simultaneous trainings going on. Yung mga strawberry stall owners natin. Yes, In La Trinidad, no? So, kung ano ito, as the word implies, kailangan kasi magkaroon tayo ng brand of service excellence. Paano ba ang Filipino service, no? Kasi sa ibang bansa, pag pumunta ka, halimbawa, unahin natin dun sa pagbati, no? Pag bumabati sila, 'di ba? Kung minsan sa Thailand may sawadee ka, Tama. ganyan. Sa Japan naman, 'di ba, nagkakauto sila ng ano na yung good morning Nihongo, ma'am. Oo, Nihongo, mga ganon, no? So, and then sa atin naman, sa Pilipinas, So, Okay. good morning, pwede rin magandang umaga. Pero itunuturo natin, halimbawa may gesture tayong mabuhay. Yes po. Okay. Mabuhay. Ibig sabihin, mabuhay, welcome. Welcome, magandang umaga or magandang hapon. So, yun ang ibig sabihin, no? So, that's just a gesture. Pero, ang Filipino Brand of Service Excellence na ito ay sinusulong niya yung Filipino values. Meron tayong 7 M's na, Okay, ma'am. na gustong i-highlight or i-emphasize sa training na ito. Okay. Ito yung may pagmamalasakit, Okay. ganyan, no? May pag-asa, no? May pagkamakalikasan, maka-Diyos, mapagmahal, mga ganong Okay. klase. So meron tayong tinuturo sa ating mga stakeholders, no, na Yes, kung ma'am. saan if they will live this, they will internalize this, masisigurado natin na magkakaroon ng magandang serbisyo sa ating mga bisita, no, so ito ay pinapakita niyo yung natural warmth of the Filipino people. Doon naman tayo talaga kilala. Oo naman. Napaka-emphatic natin. Parang always we are very cheerful,
ano tayo, yung masaya tayo pag may mga bisita, no? And yung skills natin, ito talaga yung pinagmamalaki natin ng mga Pilipino. Yung gusto natin, we are people person eh. Gusto Okay. natin Very nag-entertain. hospitable. Very hospitable. So, yun ang isinusulong niya. So, gusto kong ulitin lang yung 7 M's Okay, kanina ma'am. na Yes. sinabi Hindi ko. ko rin nakuha lahat Una, maka-Diyos. Okay. Makatao. Makabansa. Makakalikasan. May bayanihan. Masayahin. May pag-asa. So, Okay. 7 M's. So, yun ang Filipino values na itinuturo natin sa buong tourism industry. Yes, Na kung saan tayo masaya dahil pinupuntahan tayo sa ating bansa dahil yung pagpunta ng turista nakakapagbigay ng livelihood sa Sa ating atin. mga pangkaraniwang mga Pilipino, no? So yun ang ating Filipino brand of service excellence. At natutuwa tayo dahil last year we were able to train almost or more than 6,000 workers, dami. no? That continuous pa ang ating pagbibigay ng training na ganito. So lahat ng local government units or lahat ng probinsya ng Cordillera ay nabigyan na natin ng training na ito at tuloy-tuloy pa rin. Yun naman. Okay. Kaugnay niyan, ma'am, paano naman natin sinisiguro ang accessible tourism sa rehiyon in terms of infrastructure and customer services? So ito yung tinatawag natin na accessible tourism, Yes no? po. Or inclusive tourism, no? So Inclusive tourism, okay. Isinusulong din natin ito, no? Meron tayong tinatawag na yung programa natin sa Department of Tourism, yung accreditation. Okay. Accreditation ng mga hotels at ang other tourism facilities. At nakalagay ito sa criteria. In terms of infrastructure, kailangan na meron silang they are PWD friendly. For instance, Okay. yung persons with disability na isaalang-alang sa yung pag-build ng hotel. Halimbawa, syempre kailangan may mga ramps yan. Okay. So, hindi ka pwede maging accredited kung wala ang mga ganito. Kailangan yung mga toilets mo ay friendly din sa PWD kasi may mga measurement yan eh. Tama. Halimbawa, kung magpapasok ka ng wheelchair, Yes, ma'am. kasya, tapos may mga railing din na kung saan pwedeng hawakan, no? So, and others, no? So, nakalagay ito sa checklist natin. No? So, in terms of services naman, nagbibigay din tayo ng training Okay. na awareness on the persons with disabilities Yes, para sa mga tourism stakeholders natin, lalo na hotels, no? Kung paano, how they engage with them, how to assist them, no? Because, alam mo, inclusive tourism tayo eh. We don't discriminate. So, Yes po. kailangan mabigyan din natin ng opportunity ang ating mga families, persons with disabilities na they are also given equal opportunity to travel and to experience tourism. Naman. So yun ang ating objective sa inclusive or Okay. accessible tourism, no? So yun, no? Siyempre yung mga turista may mga special needs, may mga pangangailangan sila. Sa pagdami ng mga turistang bumibisita dito sa Cordillera, ano yung mga programang isinusulong po ninyo kaugnay ng pagpapanatili ng kalinisan ng iba't ibang tourist attraction dito sa ating rehiyon? Alam mo, mabuting tinanong mo yan kasi just yesterday, we had meron kaming usapan with DOLE. Pero this is just among the many, ha? Pero Yes, this ma'am. is something new. Magkakaroon kami ngayon ng memorandum of agreement signing with DOLE. No, kasi ang DOLE, mayroong programa, yung TUPAD. Yes po, Yung yes po. TUPAD, no? So, we would like to engage with their TUPAD beneficiaries to help us in maintaining cleanliness of tourism attractions kahit sa mga rehabilitation. Okay. No? But then again, syempre, pag kalinisan ang pinag-uusapan sa isang local destination, naka-lodge pa rin ito sa responsibilities ng local government units, no? Yun naman, oo. At tayo ay sumusuporta din dito, no? So sa ating tourism education para sa mga turista, Yes, ma'am. sinasabi rin natin kung ano yung mga local ordinances, no? Okay. Yung mga anti-littering ordinances and other legislations na protecting
yung waste, no, yung protecting the environment in Okay. general, no. So yun ang ginagawa ng Department of Tourism, no. At lahat ng mga ito ay kasi more of the technical service tayo technical assistance. So lahat ng mga ito kasi nasa Tourism Development Plan na kung saan dapat ina-adapt ng local government units na sa pag-promote or pag-develop ng tourism sa isang lugar, yung napaka-importante na nakalagay yung environmental protection. At syempre, yung cleanliness is just one of the many things that you can do, no? Yes, ma'am. And yung mas malaki, halimbawa, yung Baguio City, this time, yung project ng Department of Tourism through the TIEZA, meron tayong inendorso na project na kung saan magsusupport ang TIEZA in the rehabilitation of yung sewer facility Yes ng po. Baguio City. So things like that. So it's again, it's all about ensuring an environment that is quality, no, for the destination. So it will benefit not just tourism but the communities or residents of Baguio. So marami tayong mga programa naman na ginagawa na nakikita natin na ginagawa rin ng mga local government units. Cleanliness is actually very basic, no? Yes Hindi po. lang para sa turismo ito, pero para sa community. Number one, sa pamilya yan. Kailangan cleanliness. Okay. Naku, RD, napakarami pa sana natin dapat pagkwentuhan. Pero sadyang napakaikli ng ating oras. Pero bago po kayo tuluyang magpaalam, RD Jovi, bibigyan po namin kayo ng pagkakataong ibahagi naman ang commitment po ng inyong ahensya sa ating publiko, lalong-lalo na dito sa Cordillera. RD, the floor is yours. Oo, salamat first, no, dito sa pagkakataon na ito. Kailangan siguro may part 2 tayo Dapat kasi po, marami dapat pa tayong po. pag-uusapan, no? Oo Kulang naman. talagang oras. Pero syempre, bilang isang ahensya ng gobyerno, meron naman tayo talagang mandato na gagawin, no, para isulong ang tourism development. So, promote, develop, and regulate tourism. Yun ay nakasaad sa ating RA 9593 or yung Tourism Act of 2009. So, sa mga programa ng local government units, tayo ay sumusuporta at lalo na yung empowerment napaka-importante kasi ang existence ng private sector sa tourism. Kasi when we talk of tourism, this is a whole of nation approach So, kailangan mo ang gobyerno, pero ang gumagalaw talaga sa tourism ay ang private sector. Kaya kailangan natin bigyan ng suporta. At syempre, kailangan talaga natin, ang commitment natin ay to collaborate, to coordinate, at the same time, to balance also development na iisa-alang-alang din natin yung communities. Yun naman talaga, communities and tourists, balanse ang pagbibigay natin ng serbisyo. Kailangan may contentment or may satisfaction para maging successful ang isang tourism. Ang host communities ay masaya at ang turista ay masaya. Yun So, naman. yun ang ating gustong mangyari sa ating tourism industry sa Cordilleras, no? So, inaasahan natin ang kooperasyon lahat ng ating mga partners, both government and private, no? Kasi it will not really work kung kanya-kanya, no? There should be a cohesive action para isulong ang tourism, no? Yun At naman. para maiwasan din yung duplication. Kung minsan nagkakaroon ng duplication kasi hindi nag-uusap Tama. So Tama kailangan dyan, ma'am. nag-uusap para iisa lang ang direction natin. Importante ang komunikasyon. Oo, yeah, open line communication. Thank you, Yun Ferdy. Maraming salamat ulit, RD Jovi. Very, very, very well said. Okay. Mga ka-issue, ano pa pong hinihintay ninyo? Tara na sa Cordillera. Makisayaw sa saliw ng musikang nagmumula sa gongs, makibahagi sa mga aktibidad na hinulma ng tradisyon at mabusog sa mga pagkaing natatangi po dito sa ating rehiyon. Ngunit huwag kalimutan na kasabay ng pagtangkilik, dapat ding igalang ang nakagawiang kultura ng ating mga katutubo. Alamin ang mga kwento sa likod ng bawat atraksyon, disenyo, damit o kasuotan at iba pa upang tunay na maintindihan ang pamumuhay ng bawat Cordilleran. Bueno, maminsan pa ngayon kamagyaman papagayam iting kay Panang Tarabay. Iti programa tayo itaamalam ti Biyernes. Aging gamanan iti sumaruno anabara ken napnuan kay Papanan. A diskusyon dito'y issue at serbisyo.
Siya ka po ni Ferdinand Feria, na imbaga sardam, kada kayo amin. Thank you very much, ma'am. Thank you very much po.